Determinado ang Commission on Elections na labanan ang isyu ng vote buying sa bansa, lalo't paparating na ang 2025 midterm polls at sangguniang kabataan elections. Itinatanggi naman ng COMELEC ang mga isyong ipinupukol sa Miro System, sang supplier ng automated counting machines para sa nalalapit na halalan. May balitang ito si na Yomi Almohano. MAPA National Local o Barangay Elections, talamak at malaking problema ang vote buying sa bansa. Kaya naman sa pagdinig ng Committee on Appropriation sa 2025 budget ng COMELEC nitong Martes, siniyasat ng ilang mambabatas ang mga hakbang ng COMELEC laban sa vote buying. Nakakaalarma na raw kasi ang iba't ibang paraan ng pagbili o pagbebenta ng boto, lalo na't nalalapit na ang 2025 midterm elections. Massive vote buying na may mga tao kahit during the campaign period na Mr. Chair na uh, indadalhin sila sa isang compound halimbawa tapos uh, doon edi nandoon na yung uh, bigayan ng uh, cold cash talaga tapos uh, andiyan din naman yung uh, mas modern na forms ng uh, vote buying uh, Mr. Chair yung dinadaan sa uh, halimbawa mga electronic uh, finance application. Nakikita naman daw ng Comelec ang issue ng vote buying bilang malaking banta sa demokrasya. Ang problema po natin um, natatakot naman yung mga tumatanggap na mag-report sapagkat ang feeling nila madadamay po sila. May mga guidelines na ang ahensya laban sa vote buying kasama ang kontrabigay program para matukoy ang mga lumalabag dito. We need voters education. Voters education to counter vote buying. Hanggat may tumatanggap po kasi, may magbibigay. Diin pa ni Garcia. Disidido po talaga ang komisyon nyo presently to weed out yung vote buying. Hindi man po natin mapipigil completely. Samantala, inusisa naman ng ilang mga mambabatas ang partnership ng Comelec sa Miros Systems maging sa mga isyo tulad ng electoral fraud at cybersecurity issues sa mga vote counting machines. Uh, yan po daw po ay akusasyon-aligasyon ng isang private uh, interest group in Congo and therefore Uh, as far as the official uh, pronouncement of the Congo government is concerned, there's no such thing as that kind of irregularity. Sakali naman daw na magkaaberiya sa mga makina sa halalan, may 110 repair hubs na nakahanda sa buong bansa para sa mabilis na pag-aayos ng SD cards at balota. Napakahalaga ng papel ng COMELEC sa pagtaguyod ng karapatan ng publiko na bumoto at makilahok sa electoral processes sa bansa. Kaya hangad ng mga mambabatas sa budget na kanyalang ilalaan sa 2025 midterm elections, maiiwasan ang anumang irregularidad sa botohan at makaboboto ng matiwasay ang bawat Pilipino. Para sa Balitang A to Z, Naomi Almohano.